bago sa armature. Saan tumagos? Gusto mo talaga yan ah. Tama dito yun no? Ayaw yung tumagos dito yung kabilang tumatagos eh. Ayaw mantas. Baka may kalang. Dapat dito yan no? Tatama sa dito. Baka may kulang. Tapos agad yan. Yan. So medyo masikip ang carbon, magbawas lang kami ng konti. Sa gilid lang dyan, sa gilid. Huwag yung kapal. Yan. Ganun lang yung technique. Bawas lang ng konti para sumakto. Yun. Pumasok na. Tapos, importante kasi maglalaro siya eh. Na pag umikot yung ano, napupudpud siya pero bumababa din siya. Bawasan mo ng konti. Ay, yeah. Ingat, testing natin yan kung natapos mo. Ano ba kanina? Walang carbon? Pudpud talaga? Hindi, wala akong kantos. Nanggalang ko mga magsasok. Symbol Makita Chipingan. Veterano na ito yung tumitira. Dapat malakas pumalo yan. Yan, binabalik ng tornilyo. Atin ba yan? Binta na natin 4.5, pwede na yan. Ilang is tama naman. Yan, ganun dapat kondisyon. Carbon.
carbon cap. Yan. Kahit maliit lang yan na cover niya, importante yan. Hindi pwedeng wala. Hindi yan matutulak yung spring. Sting. Ayan, andar. Bukas. Palitan natin ang bearing kasi maingay. Yan, hindi bearing. Mungger, baka pudpud na. So, lagyan natin ng langis. Lagyan mo. Lagyan na namin ng langis. Yan. Tama lang yan, hindi ganun kadami. Lagyan ng grease tsaka konting ilang para hindi siya ganun kalapot. Yan. Ya, testing ulit. Testing ulit. Yan sa baba. Sira atang